Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Ngayong episode na ito ay gagawa tayo ng ginataang halo-halo or binignit. Umpisahan na po natin ang mga sangkap para sa ating ginataang halo-halo. 4 cups of coconut milk yung unang piga, 4 cups of coconut milk pangalawang piga, 2 cups of tapioca pearls, 7 saba or banana, 1/2 kilo ube or purple yam, 1/4 kilo of gabi, sweet potatoes, 1 cup of malagkit rice, 1 cup of jackfruit strips, 1 tablespoon of vanilla, at 3 cups of brown sugar. At para sa paggawa ng bilo-bilo, 1 cup of glutinous rice at 1/2 cup of white sugar. Sa paggawa ng bilo-bilo, i-mix lang natin yung ating 1 cup of glutinous rice at yung 1/2 cup of sugar at magdadagdag tayo ng 1/4 cup of water. I-mix lang natin ito at gagamitin natin yung ating kamay para sa paghalo. Pag nahalo na po ito, pwede na natin itong bilugin. At kapag nabilog na natin lahat ng ating glutinous rice, iset aside muna natin ito at gagawin na natin yung ating binignit o yung ating ginataang halo-halo. Sa mahinang apoy o sa medium heat, ilalagay po natin yung ating coconut milk o yung pangalawang piga. Ilalagay na rin po yung ating malagkit rice. Hinugasan ko po muna ito bago natin isama. Pakukuluin lang muna natin ito, saka natin ilalagay yung ating sweet potato or yung kamote. Isusunod natin lalagay yung ating purple yam or yung ating ube. Ilalagay din natin yung ating gabi. At maglalagay tayo ng 5 cups of water. At yung ating vanilla. Tatakpan lang muna natin ito hanggang sa lumambot ang ating mga ingredients. At kapag kumulo na po ito, ilalagay na natin yung ating banana or saging. Ilalagay naman natin ngayon yung ating unang piga na coconut milk or gata. At yung ating jackfruit or langka. Isusunod na rin natin yung ating tapioca pearls. Halu-haluin natin ito para hindi magtutong yung ilalim. Pwede na nating ilagay yung ating bilo-bilo na ginawa kanina. Tatakpan lang natin ito ulit hanggang sa lumambot na lahat ng ating ingredients at saka natin ito titimplahan ng ating brown sugar. At kapag nahalo na natin yung ating brown sugar, pwede na po itong iserve. At ito na ang ating ginataang halo-halo or binignit. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon at pwede po kayo mag-like, share at mag-comment dito sa ating comment section at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa Mrs. Apron at linggo-linggo magpo-post tayo ng mga bagong recipes na tsak makakatulong sa atin at sa ating negosyo. Maraming salamat po!